So, yun guys. So, ngayon mag-unboxing po kami na ano nga ba ito? Speaker, Sembrand. Ito kasi mukhang speaker to talaga. Sembrand. Lahat na lang ako ng 70. speaker ko kulitin. Siyempre, So, speaker tingnan natin slide. kung anong klaseng speaker na naman itong Yan. niya. Sige, ikaw mag-unbox para makita mo. Speaker. Siyempre, tapos na ako sa JBL ba to JBL. or Boss ba to or ano? Anong brand ba? Tapos na ako sa JBL, kaya ibang brand naman tayo. Parang ang Saka- ganda niya kasi parang patayo ang style niya. Hindi, ano? Pahiga? Yes. Kasi Kasi patayo siya. nag-sale kasi to sa Shopee. So, from 50% Shopee. off na lang. From Shopee pa guys. Kailan pa to dumating? Nung ano lang, kahapon ata. Kahapon. Ganda naman ng bubble wrap niya ko lately. Kasi nirequest ko yung nalagyan ng bubble wrap para hindi siya magka-problema pagdating. Yung pamangkin ko sabi niya, sa Lazada na lang daw siya bibili ng cellphone. Pero natatakot ako kasi baka wala siyang warranty kapag sa Lazada. Itong bumili sa Lazada sa ano na lang, sa taas na lang ng Robinson. Kasi sure ka na may warranty. Kasi pag nagkaroon ng defect or something, Yes. hindi mo na kasi makahabol kapag sa Lazada ka bumili. Saka baka mamaya class At A lang least, yung kapag bibili. bumili ka sa mismong shop, pag nagkaroon ng defect or something, pwede mo pang dalhin. Kim Store. Ayan siya, sales Pinapit invoice. ko na doon. At 3,000 to mahigit dati. Pero nag-sale siya. Kasi wala na bang bumibili. Hindi, kasi may mga bagong May promo? May bagong model na naman kasi silang nilabas kaya. Yung dati, siyempre, sale na yan. Kagaya din ng mga cellphone. Diba, pag may bago, drop price na agad yung ano. Sana naglabas din tayo ng electric fan. No? Meanwhile, Ang laki pala siya. So guys, meron siyang protection dito para hindi siya mauntog-untog. And kompleto siya guys. Meron siyang Cable. Meron siyang cable. So, yan. Meron din siyang remote control. Cable, remote control. And charger. Charger ba ito? And ano ba? Siguro pag gusto mo siyang i-stick dun sa ano. So, meron din siyang tornilyo whatsoever kung ano yung pwede pag gamitin dyan. And syempre, para malaman mo kung paano mo siya gagamitin, kailangan merong manual. So, yan. So, ito na yun. Diba? Maganda siya. Tingnan natin paano siya gagamitin. Oh! Ang elegant nung dating niya. Ano mo? Pwede mo pala siyang isabit Diba? para siyang Oo. split type na ano na pang aircon. So, try mo nga siyang i-open kung Bluetooth ba yan or ano. Bluetooth. Sige. Subukan nating i-play. May music ba to? Cellphone mo? Wala ka. Tignan mo nga. Or isasaksak ko. Baka nangangain naman ng tanga to. Tignan mo nga. May power here. Hindi na nag-ilaw. Saan ba mag-ilaw? Sinasaksak pa ba yan? Tingnan natin. So, kung meron siyang saksakan. Oh my gosh. Gosh! Nain na ako. Nain na ako. Wala na ba itong ano sa box niya? Ito oh! Meron naiwan. Naiwan yung charger. So, meron siyang charger. Sinasaksak pala. Kumakain kasi Meron palang naiwan dun sa side. Inutil. Bungol lang eh. Hindi lang bumol, inutil pa. So, baka kailangan mo lang isaksak. Meron ba tayong malapitang saksakan dyan?
Meron. You know. Ayaw nga. Try it. So, ito natin siya ipapasok. So, ito guys. Pasok natin dito. Yan. And, baba na natin dito siya. Saksak natin. Lakasan mo ba? Taksan. Taksan ba yung boses ko? Yes! Oh, yan. Umilaw na siya. So, pag umilaw, anong ibig sabihin? Naka-on na ba siya? Or ano? Try mo pindutin. Yan. Blue. Yan. Okay na. So, so kailangan Wala natin, akong music. Ikaw na lang. ano kung gagamitin ng music ko ay yung cellphone ko, di ba? Baka gusto mo maghiram ng ibang cellphone sa iba, sa labas, di ba? Hanapin Para mo nga pwede yung nating Ayan mo nga i-connect. yung music player niyan. Hindi ko mahanap. Baka na-delete mo na rin, ano ba naman yan? Aray ko. Eh kasi wala nang space yung cellphone ko. Kung sa file manager mo, wala ba? So, kailangan muna natin siyang i-connect. Connect natin sa Bluetooth. Bluetooth. So, ang pangalan niya, so Sembra. since isa lang ang bago dito, ito lang bago. Ano yan? Ito, Metro wireless. Ito kaya yan. Teka, ulitin natin. Volume. Plus. Ipindutin mo nga yung pair niya, yung Bluetooth. Ito pala, Sembra. Ayan. Nakita mo na. Yes. Yes, nakita ko na. So, pair natin siya. Yes! Compare na siya! So, let's So try. excited. Try natin kung maganda yung sound. Ang problema ko, nasan yung music niya dito? Hindi ko alam. Baka na-delete na. Oh my gosh. So, ano ba yung nahanapin yung music? Kahit pag na-delete yung yung application, parang meron pa din naman siya. Diba? Sa file manager, Try mo. audio. Ayun. Ayan. Meron ba dito? Meron. Snappy naman to, mga ano lang. Mga ano. Try sa music. Paano siyang tutugtog? Hindi ba okay? Kasi syempre, bago pa lang, start pa lang natin paano siya gamitin. So, nangangapa din ako, hindi ko alam. Tumulog So, yun siya. lang, Pero ganun pag lang. isa-isa lang. Ganun lang yung tunog. Gusto ko yung music sana para mas matagal yung ano. Hiram pa kaya ng ibang cellphone na pwede nating ano, pagpatugtog. Yan yung cellphone mo. Ginagamit ka natin, di ba? Ay, wag yan! Wag yan! Private yan. Eh kasi, magtingin ka na kasi doon, maghiram ka na. Yung papatugtugin lang naman natin Alam, kasi- para lang ano. Hindi nga maganda yung tunog ng cellphone nila kasi nga. Hindi China. naman yun, yung dyan naman siya tutugtog, oh. Dyan naman natin siya i-connect. So, hindi tutugtog sa cellphone nila. Dyan siya kukonect. Okay? Sige na. China naman kasi yun. Hour later. Password! Password! May music ba daw yan? Meron, magpapamusic sila dito. Baka YouTube naman. Ayun o. Ay, TikTok na yan. Walang music sa akin. Subukan natin i-connect yung TikTok. YouTube niya. Yung Bluetooth. Since tinanggal ko yung Bluetooth dun sa kabila. Ang problema ko, nasan yung settings dito?
Alam mo na kapag hindi ka talaga sanay sa Android, nalilito talaga ako dito. Okay. So, ayan, naka-connect na siya. Hoping na gumana dito kung may music siya. Kung pwede na try natin sa YouTube. Okay, loudspeaker. Speaker na dito. Yung yung chosen. Ay, basta yung mga Konti lang ha, kasi hindi pwedeng matagal, maka-copyright claim tayo. So, ito ba yun? Those phrases. Meron siyang, Ang ganda ng music niya! Ang ganda ng sound niya! so, yun, maganda. Wow! Hindi mo akalain ganun When it come to maganda. your truth, it's still like buzz. Issue with trust. So guys, hininaan ko na kasi maka-copyright claim and doon pa lang sa intro is maganda na and nalobat na din kasi yung cellphone. Kaya hindi na na-play ng mas matagal. Kumbaga sinubukan lang namin kung maganda talaga yung yung sound ng speaker. So, yun guys, ang brand nito is Sem brand. So, maganda yung quality niya, maganda yung sound na Mahaba narinig siya. namin. So, Laki. yan. Ganyan ang style ng pag niya, hindi siya patayo, so pahiga siya. Yan. Elegant yung niya, yung dating niya. Sabit mo dyan. Di sa ko to, sa kwarto ko to. Lalagay ko sa kwarto ko. Wala naman nagka-kwarto dun eh. Kaya na, parang may music yung mga yung mga multo dun. So, ayun guys, thanks sa sa Shopee ba to? Yes, Shopee! Thanks sa Shopee! Sa may pangalan yung store nila eh. Pwede mo siyang i-promote. So, yung pangalan ng store nila is Kim Store. So, check nyo na lang guys sa Shopee apps. Meron naman siguro kayong mga Shopee apps. Tignan nyo na lang doon. So, yun lang guys. Bye!